Butas na kamay ko. Pasok mo ba eh? Pasok mo ba? Pasok mo ba? Pupunta mo natin! Pupunta mo natin! Ta. Iti, pasok mo! Yan. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabaasan Tribe. Sa episode na to, magmumukbang muli ulit tayo. Meron tayo ditong linutong sweet and sour chicken breast. Pero bago tayo magmukbang, magpasalamat muna tayo. Yun! Magmukbang na tayo mga katribo. Pero habang nagmumukbang tayo, balikan natin yung masasakit na nangyari sa ating mga iniidolo. Ayun siya oh. Sariwang sariwa. Ay! Kagat pa ako. Kagat pa ay. Kagat ka? Oo. Laki oh. Dalit. Nga pa eh. Sipit ng alimango guys. Dalit. Ah. Ito na yun. Ito na yun. Dugo yun. Sarap ng kapa ko ay. Tumahilab-hilab pala yun. Nakagwantis na yan. Pag hindi nakagwantis, nako. Para kang inipit ng vice grip. Vice grip na matalim. Ay! Kinagat ka? Oo. Ha? Kapang nga. Shoot mo doon. Eh, tindi ng ngipin yan oh. Dugo ay. Dugo? Saan? Guys oh. Dugo ah. Nakagat. Kapang yun. Shoot mo doon. Saklap na pangyayari sa buhay ni Mr. Bugs. Ano nangyari Mr. Bugs? Kagataw. Naiwan pa isipit ng ano. Kaya huwag mong galawin pa nga. Nga. Kit. Kit! Wag! Kit na! Pitikin na. Saan naman ako? Dyan lang? Gulat ako dito. Hindi, dito lang. Sip-sip. Dito lang? Sa lupa? Diyan tayo. Ano? Upo pa kita dyan. Sakit na. Medyo okay. Hey guys oh. Yan oh, linta. Anumatic. Yan oh. Ayan ba yan? Oo. So, ano yan? Dikit mo ulit yung ano. Dito lang pala siya. Dito lang pala meron eh. Yawa niya. Pitigin mo na. Yan tumali kay Albert guys. Yan na. Taba. Saan? Taba. Busog na. Wag muna, hintayin natin bumitaw. Basta-basta magawa yan. Aroy, dugo. Busog na ay. Aroy, Tibay. Layo na. pasuin later. Laka. Pero magulak ka na kaya. Tatakain ka na. Hindi ko naramdaman. Hindi mo talaga maramdaman. Ba't paborito ka ng Limatic Bird? Gantihan kita yawa. Dugo mo yan, hindi akin. Dugoan. Dugo yan.
Dali ka ngayon. Sa pagitan. Ay, dito siya oh. Pa sa loob ng short ko, meron na. Saklap. Ganun mga kalaki oh. Ganito yan kita ya. Dugo mo yan, type O na yan. Uy, huwag mo ano yun. Kadugo mo yan. Type O positive yan, dugo mo. Laytay yan. Kinagat pa siya, Alberta. Kinagat pa sana. Saan? Roon, dugo. Saan? Dugo man. Saan yan? Bunga niya. Kinagat. Kinagat? Oo, tinayaw. Kinagat pa lang malabanos na. Kinagat sa laba ng ano? Oh, punit. Punit. Malas. Oh, punit. Punit, tingnan. Yung Bert. Kinagat mabet. Ang isan. Roy! Wala yan. Wala tao yan. Dugo eh. Malabanos siya. Aro! Malas naman. Kinagat pa. Walang ulo, nakagat pa. Ha? Daw yun yung sa lala eh. Oo. Oh, kalaki. Parang dos, no? 2 kilo siguro. Sa lala yan, sa lala na chichirya. Hmm. Eh. Dipsy. Roy, yun lang. Nakagat na naman. Nakagat na naman. Inga. Dugo. Alam mo mga agad siya. Roy, oh. Ha? Dugo na naman si Albert tayo. Sirtihan. Pakabalas naman ni Mr. Bugs, guys. Ikatalim-talim ng ngipin niya. Eh, nung nakaraang araw lang, nung nagbalabanas kami, nakagat na naman siya eh. Pagdawat, nakakagat din palagi. Alimango. Nakagat din ng alimatik. Boy kagat din eh, boy kagat. Dugo na naman eh. Uy, kagat ka dapat pala. Nasa pisnet na yan eh, nagpakagat ka pa. Ha? Tuklop ay. Ano ito lang pang balat to? Nasa pisnet na eh, nagpakagat pa. Hindi naman kailangan first aid? Hindi. Ano lang tusok lang, hindi man yan ano. Yung ngipin mo. Diba yung ngipin niya, kalalaki ng ngipin no? Pag nakauna mo na ng ahas. Bulumbon niya yun, grabe. Boy pa, uy, kagat pa ako. Boy pa rin ha, bulumbon na naman yan. Seal na naman. Kaya yung gulok yan, dapat ano yun, ano talaga ako. Nakagat nga ako eh oh. Ang malabanas to oh. Nakanganga siya eh oh. Oh, aro, dali oh. Kagat niya oh. Tindi, umulupot na, buhay pa rin siya, nakakagat pa. Baliktad. Kaya, Ang nadali. pre, nakagat, putik. Nakagat yan oh, dugo oh. Tanggalin mo yung bugso. Kaya, mukhang nalipat sa akin ang sumpa ni Mr. Paul sa akin. John. Paganan niya na. Angat ko na ha. Yung iyan mo sipet. Oh. Aroy. Angat mo. Hawakan mo, hindi ka niya mag-angat. Hindi ah. Hawakan mo. Ito ang angat mo sipit eh. Baga niya. Ito ang sipit eh. Saan? Ito yung sa sipit eh. Yan. Yan. Yan angat mo. Hawakan mo. Okay. Yan. Yan angat mo. Aroy. Pasok mo pa. Pasok mo Tingnan mo pa. na, nabutas na kamay ko. Pasok mo pa eh. Pasok mo pa. Pasok mo pa. Huwag mo dyan matasin. Huwag mo dyan matasin. Ta. Dito pasok mo. Yan. Yan o, yan o. Hawakan mo sa una. Diba? Dalawa. Eh? Hindi. Bitawan niya rin. Bitawan niya. Dagatin mo na lang. Kawawa mo na. Pare. Tanggalin ko lang yan. Ilagay mo dito, ilagay mo dito. Dahil. Ano na? Limango? Mandukot ka pa ba ito? Ha? Abo. Masak? Uwi. Wala man. Ano? Sa kapal lang balat niya itong ulo. Dalawa sana nahuli ko. Naku, dalawa sana nahuli ko. Nakakita sa dyan. Yun. Pakol. Pakol din ang kamay ko. Napakol din.
Nilagay niya yung daliri niya doon sa mukha nga. Ayun. Napanood na nga natin mga katribo. Ang sakit, di ba? Sakit na maipit ng alimango. Makagat ng isda. Pero ang saya pa rin nila tingnan, di ba? Kaya lalo silang minamahal ng ating mga kababayan. Ay, lalo na kami. Solid na sumbong. Solid kaharabang. At bago natin tapusin ito, gusto ko lang congratulate ang buong team ng Harabas for 700,000 subscriber. Congrats sa inyo mga idol. Mabuhay kayo. So, paano mga katribo? Tatapusin na namin ito ang aming reaction video ba ito? Hanggang sa susunod pa ulit. God bless.